professional level na may reasonable price. That's the Magene P715 dual-sided pedal-based power meter. On this vlog, ito yung i-unbox natin. Papakita ko sa inyo kung anong meron sa kanya. Susubukan natin siya and ibibigay ko yung opinion ko dito sa pro level na power meter. Good day mga Mapsters! Welcome na naman sa another vlog. And on this vlog, ito, inaabangan nyo na sariwang-sariwa pa. This is the Magene P715 pedal-based dual-sided power meters. Itong power meter na ito na hawak ko ngayon is P715K. K dahil for look pedal. They also have the S version for Shimano. As you guys all know, I've been using power meters simula nang mag-road bike ako, and I could say that this is still the best upgrade na pwedeng ibigay sa inyong bisikleta. And kung wala ka pa, baka ito na yung para sa'yo. And kung fina-follow nyo ako, alam nyo na gumagamit ako noon from crank arm based na power meter. And ngayon, ang ginagamit ko is the spider base, which alam nyo naman na gustong-gusto ko, the Magene P505 na meron ako sa lahat ng bike ko na hanggang ngayon yan ang ginagamit natin. And this is something new from Magene. This is their first dual-sided pedal-based na power meter. So sa pedal, ibig sabihin nasa pedal yung power meter niya. So tara, i-unbox na natin and papakita sa inyo kung ano laman niya. Okay, so let's now proceed with the unboxing. And ito yung box niya, P715 power meter pedals from Magene. Huwag natin patagalin pa, buksan na natin yung box and ito yung laman niya sa loob. First, we have the quick start guide or the user's manual. And according dito, for you to wake up the device, you need to use the charger or kailangan siyang i-charge. And now, this is the power meter itself. The body is made from carbon composite and ang kanyang pinaka-spindle naman is made from hardened stainless steel. May kasama din siyang mga pedal washers na katulad nito. It's a good habit to install pedal washers para maproteksyonan yung crank arm nyo. And ito naman yung kanyang charger. Na pag dinikit nyo sa mismong power meter, ganito siya, mag-snap lang siya. It will show a green blinking light kapag nag-charge siya. And I believe kapag more than 5 seconds na yung blink niya, ibig sabihin is fully charged na siya. So ngayon, timbangin naman natin siya. According to the website, for the P715K, for the look pedal, it's 157 grams. So nakikita nyo, 156.2. Pag pinagsama sila, 312.4 grams. And katulad nga sinabi ko, it uses a Look Kio pedal attachment. This is not included. You have to buy it separately. So for me, I'll be using this Bont Riot 24 for my road bike shoes. Install lang natin dito yung attachments. For the installation, all you need is the 8mm Allen key. And huwag yung kakalimutan, since this is a stainless steel spindle, make sure to put anti-seize compound or grease sa kanyang thread para hindi siya mag-seize. And don't forget to install the pedal washers to protect your crank arm as well. The recommended torque is 30 to 40 Newton meters. So after installing the power meter, you need to activate it using the Magene Utility app and also check for the latest firmware update. You just need to download the Magene Utility app sa inyong phone and scan for the hardware. Once you detect the power meter, just follow the instruction for the activation. Papadalang kayo sa email niya ng activation code. And if there is a latest firmware update, make sure na install nyo yan. Una niyang i-update is yung right pedal. So after ng right pedal, i-update naman yan yung left pedal. So individual power meters kasi yan. So after the update, ready ka nang gamitin, pero isa pang kailangan mong gawin, make sure to calibrate your power meter, lalo na kapag naka-install na to. So just hit the zero calibration na button niya sa baba and calibrate. It will start calibrating. Once you see this message, calibration success, just hit complete and you're done. It has an IPX7 waterproof rating. Ibig sabihin, pwede siya mabasa sa ulan. According to the Magene, ang single charge ng unit na to is aabot hanggang 120 hours na riding or yung battery life niya. Since this is a pedal-based power meter, aside from the usual data na makukuha nyo like power, cadence, right and left leg balance, meron siyang mga advanced features like torque effectiveness, power pace, seating, and standing. So when you say torque effectiveness, ito yung gaano ka-effective yung pagpedal mo.
specific to sa pedal kasi every time na pepwersahin nyo yung pedal pababa, that's positive na torque. And kapag bumitaw kayo, magiging negative siya or walang effort or walang torque. So, na ma-measure niya yung kaliwat kanan kung gaano ka-effective yung pagpadjak nyo, kung ilang percent. Very useful to kung gusto nyo ma-improve yung pedaling technique nyo. Mas mataas na torque effectiveness score, ibig sabihin, mas efficient yung pagpadjak nyo. Pagdating naman sa power pace, dito naman makikita kung saang part ng pedal kayo nagbibigay ng power. So ito nga rin ay napaka-useful kung gusto nyo ma-improve pa yung pedaling technique. Alright, so today we're going to do the comparison. So ikukumpara natin yung data na nakuha ko sa dalawang power meter. So meron kasi akong power meter na ginagamit which is the P715, also from Magene. It has plus minus 1% accuracy katulad din itong pedal-based na power meter ng Magene, the P715. So right now, dito tayo sa website nila. As you can see, ang SRP niya is $499. That's the SRP sa international market. But for the price sa ating sa local market, hindi ko pa alam kung magkano. Maglalagay na lang ako ng link kung saan yung ito mabibili dito sa description ng video na to. And of course, magiging available dito sa amin sa Supreme Bikes PH. Okay, so let's now do the data comparison. So the reason na ginagawa natin itong data comparison is to analyze kung reliable ba yung data niya in comparison sa previous na data na nakukuha ko or power reading na nakukuha ko sa gamit kong power meter. Alright, so ito yung data. So the one is P505, which is my power meter. Yan yung nasa light blue. And the purple naman is the P715 in comparison sa dito sa P715 na pedal-based na power meter. As you can see, wala siya masyadong discrepancy or halos parehas lang sila na reading. Magkadikit lang. Ang hinahanap natin dito is yung major drop, yung bigla talagang babagsak na magkahiwalay sila. Especially if you're releasing the power or nagbabagal ka ng padjak, and also kapag nag-i-sprint ka or tumataas yung sprint mo. So, ang accuracy na nakuha ko sa kanila is meron lang silang plus minus 4 watts na difference, which is okay na rin yon kasi magkadikit na rin naman yon. Ginamit ko to using dalawang GPS computer, the C506 and C606. So, nag-record ako ng dalawang data. As you can see dito, magkadikit naman sila halos talaga. Like, syempre, hindi kayo makakakuha ng power meter na sobrang eksakto ng reading sa bawat isa. Pero ito, check natin dito sa over-under ko. Ito yung ginagawa ko dito is somehow mag-increase ako ng power, tapos magbabawas ako, mag-increase ako, magbabawas ako. Itong part na to medyo nag-drop ng konti si QED, na iwan siya, pero may reading si P715, which is somehow para sa akin, mas okay ang reading or mas accurate ng konti si P715. Pero magkadikit lang sila. For the cadence naman, yung nasa baba yung nakikita nyo, ayan. For example, ito, 7676. Ang reading ng power niya is, ayan, 243, 244. So, magkadikit lang talaga sila. Dito lang somehow bumagsak yung P505. Yung reading ng cadence nila halos magkadikit, 83 and 81. However, the power is, ayan, naiwan si P505. 138 and then 210 si pedal. Which is hindi na rin masama, magkadikit pa rin sila. Let's try to load the comparison dun sa ano ko naman, sa trainer. So this is the P715 in comparison dun sa power ng trainer. Ayan. So yung nakikita nyo yung flat na linya sa gitna, yan yung parang target power, 145. So naka-erg mode kasi siya. So yung difference lang niya is plus minus 4 watts ang difference niya. Sa target power naman, halos magkadikit lang sila. So okay din yung reading niya, wala masyadong separation and walang drop. Ang pinakamahirap dyan yung pag nagda-drop bigla yung power or biglang nalalaglag yung power. So let's try to load another set of data na ginawa ko. Ito naman medyo climb to. So ito, this is another 15-minute ride na ganun din. So parehas pa rin, plus minus 4 watts yung discrepancy nila or yung difference nila. Ito, meron akong ginawang konting sprint dito na hindi naman sobrang sprint dahil wala tayong sayo. Kung makikita nyo yung data, magkadikit pa rin sila. Hindi pa rin talaga siya masama. Like, may delay ng konti yung P505, pero hindi naman talaga siya totally humihiwalay or walang kakaibang readings or walang masamang readings sa kanya. Hindi nyo naman maiwasan yun may konting discrepancy kahit anong power meter pa yung gamit nyo. But all in all, I'm satisfied with the readings ng mga data na nakuha natin. Alright, let us now talk about the pros and cons. So kung ano yung maganda sa kanya at kung ano yung hindi ko gusto when it comes to this pedal-based power meter from Magene. So umpisa muna natin yung mga pros. Una-una, sa presyo. I've been using power meter for a long time and ngayon talaga ito yung trend sa market. Sobrang pababa yung presyo ng power meter. For a dual-sided na power meter, yung presyo nito is kalahati lang.
So halos kalahati lang siya ng mga nasa market ngayon at kilalang brand sa market. And like what I mentioned, dual-sided na nga siya. Left and right. So ibig sabihin, individual yung kanyang readings. Hindi siya katulad ng ibang power meter na single-sided lang, na minumultiply lang niya times 2 yung power na pinoproduce nyo. So okay na okay yun. Susunod naman is the accuracy. So it has plus minus 1% ng data accuracy. Ito na yung pinakamataas na makukuha nyo reading sa isang power meter or accuracy sa isang power meter. Karamihan ng mga high-end or pinakamahal na power meter has a 1% or plus minus 1.5%. So itong Magene P715 na pedal base, it has plus minus 1% accuracy. Another good thing when it comes sa pedal is madali siyang ilipat. If you have multiple bike and you can't afford multiple power meters or isang power meter lang yung pwede yung bilhin, madali siyang ilipat sa ibang bisikleta. That's one of the advantage over sa mga spider base na hindi kakailangan nyo pagtanggalin yung crank nyo, kalasin yung crank ng ibang bike and then ilipat. So medyo matrabaho yon. So if you have multiple bike and gusto mo lang ng isang power meter, you can use this power meter na pedal base. All you need is the 8mm Allen key. Isa pang masasabi kong pros sa kanya is if you're using a pedal power meter, hindi malilimitahan yung chain ring na gagamitin mo and crank arm na gagamitin mo. So you can use any crank arm, any chain ring na gusto mo, and then you can just put the pedal and okay na siya. Unlike ng mga spider base or crank arm base na power meter, kailangan mo i-consider kung anong klaseng crank arm yung gagamitin mo. It has to be compatible with the spider power meter na gagamitin mo. Ano naman yung cons para sa kanya? Ano naman yung tingin ko magiging problema sa kanya? Una, in case of a crash. So pag nag-semplang kayo, alam naman natin na unang nadadamage is yung pedal or unang sumasadsad sa sahig is yung pedal. And also for someone like me na gumagamit ng SPD pedals or pang mountain bike na pedal sa kanyang bisikleta, sabi ko nga para lang dito, kailangan ko magpalit ng pedal para masubukan at matest itong power meter na to. So gumamit ako ng look na pedal, alam niyo naman ginagamit ko is mountain bike pedals. So para sa akin yun lang yung isang cons niya na sa ngayon ang available pa lang sa kanya is pang road, wala pang mountain bike, which I believe na maganda sa market kasi there's a high demand for SPD pedals na ginagamit din sa gravel bike and pwede mo rin gamitin sa road bike. Alright, so what are my final thoughts? Ano sa tingin ko? This is my personal opinion. Ito yung sa tingin ko or opinion ko when it comes to this power meter or pedal-based power meter from Magene, the P715. So para sa akin, Magene has been successfully creating power meters simula noon pa. Starting pa nun sa mga crank arm power meters nila, the P325 to P505 na power meter and then to PES, QED, lahat naman yan naging successful, naging okay lahat ng power meters nila. Isa sila sa mga pinakamurang power meters na available sa market na hindi kayo magkakaproblema when it comes sa reading. Ang maganda rin dito, pedal-based na siya for someone na gusto ng pinakamagandang performance when it comes sa pedaling efficiency or pedaling technique. Ito yung magandang power meter sa inyo. Pro level nga siya kasi lahat ng importanteng data or specs na sa kanya na. Yung presyo niya in comparison sa ibang brand mura. Like wala pa siyang price sa Philippine market sa ngayon. I'm not sure but definitely hindi siya kasing expensive ng mga sikat na brand na available na dito sa atin. I just hope soon magkaroon sila ng SPD or pang mountain bike na pedals, which I think hindi imposible kasi nagawa na nila to. Mas mahirap kasing gumawa ng pedal base kaysa sa spider base or crank arm base dahil yung sa liit or sa sikip nung spindle ng pinaka-pedal, doon mo pagkakasyahin lahat yung laman ng power meter. Medyo mahirap talaga gawin yun. So it took time for Magene na ma-develop, ma-improve tong product na to, but here it is now available na sa atin. So sobrang okay yun para sa akin. Yun nga lang, sana magawa rin nila to sa MTB pedals or sa SPD pedals kasi there are people like me na gumagamit ng MTB cleats sa kanilang road bike na mas prefer pa rin nila yung SPD pedals. So there's still a market doon sa SPD. But I think eventually hindi na imposible ito nagawa nila sa mga SPD, SL and Look pedals. Magagawa rin nila to sa mga SPD pedals or mountain bike pedals. This is for someone na sobrang seryoso sa training nila na gusto ng detalye or gusto ng mga data na katulad dito. Yan, para sa inyo to. And it's good na magkaroon naman ng option instead of buying those high-end expensive power meter. Ito yung sakto lang sa budget. Still not cheap pero high quality na power meter itong P715. Alright guys, so I would appreciate kung bibigyan nyo ng like itong video na to and if you're going to share this video sa mga bubudulin nyo para sa bagong power meter ni Magene. Let us know sa comment section kung anong power meter ang gamit nyo. Naka-pedal base ka ba or
naka-spider base ka, or kung anong brand. Let us know sa comment section. Pag-usapan natin yan. Alright, once again guys, thank you for watching. Kung hindi pa kayo nakasubscribe at kung gusto nyo mauna kayo sa mga parating na product, especially from Magene, subscribe na sa aking YouTube channel. Thank you for watching. Go vegan!